Sa atin namang good news, Batang Alamenian na kinatawan ng Pilipinas sa Southeast Asia Tennis Tournament sa Thailand. Detalye ng good news, alamin natin kay Idol Ruru Hugotero. Sumabak na sa International Tennis Tournament ang batang Alamenian na si Jairus Peralta bilang kinatawan ng Pilipinas sa 12 and under team competition Southeast Asia na kasalukuyang ginaganap sa Nuntaburi, Thailand mula Hunyo 9 hanggang 13, 2025. Si Jairus na tubong Alamino City, Pangasinan ay kilala sa kanyang dedikasyon sa sports, partikular sa tennis. Bunga ng kanyang sipag at determinasyon, nakabit niya ang ikalawang pwesto sa Tennis Elementary category ng palarong pambansa na ginanap kamakailan sa Lawag City. Sa isang post, ibinahagi ni Jairus na nakarating na siya sa Thailand at agad na nagpakitang gilas sa unang araw ng tournament matapos talunin ang kupunan ng Brunei. Buong suporta naman ang ibinibigay ng kanyang pamilya, mga kaibigan at kababayan na umaasang maiuwi niya ang kampyonato at karangalan para sa Pilipinas sa pagtatapos ng kompetisyon. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.